Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na wala tayong kontrol sa buhay. Isa na rito ay kung sino ang magiging mga magulang natin o ang mga opinyon ng ibang tao sa atin. Ikaw, kapuso, paano mo haharapin ang katotohanan kung malaman mo na isa ka palang lihim na bunga ng pagkakasala? Dear Papa Dudut, ang pamilya raw ang una at huling taong pwede mong maasahan. Iiwang ka raw ng mga kaibigan, mga kasintahan pero never kang matitiis ng iyong mga kamag-anak. Ngunit kung ganon, ay paano na lamang pala ang kalagayan ng mga ulila na walang pamilya o ng mga ampon? Lalo pa siguro yung mga taong sa paningin ng lipunan ay bunga ng skandalo't kahihiyan. Magandang araw po sa inyo sa lahat ng ating mga kabarangay. Ako po si Lynette, 30 years old at nakatira sa Marikina City. Pamilyado na po ako, may 2 anak at masasabi ko na sa kabila ng ating mga dinadanas ngayon dahil sa quarantine at pandemya ay medyo maayos at stable naman po ang aking pamilya. Meron po kaming franchise food business ng aking asawa at sa awa ng Diyos ay may extra pa rin kami kahit na papaano para maitulong sa mga kababayan nating nangangailangan ngayon. Ngunit kung ano man ang kaalwanan at stability na naranasan namin ng pamilya ko ngayon, ay kabaligtaran po ng naging karanasan ko noong bata pa ako. Stowaway po kasi ako, Papa Dudut. Pinanganak at lumaki po ako sa Bacolod, ngunit noong 17 years old po ako ay naglayas ako sa amin at nagpa-Maynila. Kaya kung ano man ang tinatamasa ko ngayon, ay masasabi ko po na bunga ang lahat ng ito ng aking sariling tapang at pagsisikap. Kahit na lumaki po ako with a silver spoon at nanggaling sa isang mayaman at may impluwensya na pamilya. Bastarda po kasi ako, Papa Dudut, at hindi lang po basta-bastang bastarda. Anak po ako ng tatay ko sa katulong nila ng pamilya niya. At nalaman ko lang po yun noong 17 years old ako. Kaya naman sa loob din ng 17 years ay wala akong kaalam-alam na bunga pala ako ng isang skandalo at kahihiyang itinago ng mga taong nasa paligid ko at sa loob ng mahabang panahon. Napapadalas yata ang suka mo tuwing umaga. May nakain lang po ako, ma'am. May nakain? Abay, ano ba yung nakain mo? Bakit hindi mo pa yan ipatingin sa doktor? Wag na po. Mawawala din po siguro ito. Hindi. Mamayang hapon sasamahan kita sa doktor. Wag na po, ma'am. Bakit? Ayaw mo? Marami pa po kasi akong gagawin dito sa bahay. Amo mo ako. Ako na nga nagsabi na pwede ka mag-break ngayong hapon at ako pa mismo ang sasama sa'yo sa doktor dahil concerned ako sa'yo eh. Wag na po, ma'am. Okay lang po ako. Bakit? Natatakot ka bang malaman ko na buntis ka? Po? Hindi po ako buntis. Saan niyo naman po nakuha yung... Bakit ka namutla bigla? Huling-huli ka na dyan sa reaksyon mo. Hindi po ako buntis, ma'am. Kahit na magmaluwag na damit ka pa araw-araw, mapapansin ko yung tiyan mo dahil buntis din ako. Alam na alam ko ang sintomas ng pagiging buntis. Hindi po, ma'am. Ilang buwan na yan? 4? 5? Sinong tatay niyan? Ma'am, hindi po ako buntis. Maniwala po kayo. Si Anton ba? Hindi po. Sino? Yung tatay ni Anton? O si Mang Ambo na 60 anyos na? Silang 3 lang naman ang mga lalaki dito sa bahay na to ah. Ma'am, hindi po talaga. Ano bang sigawan dito? Oh, bakit umiiyak si Cora?
Umamin ka na, Anton! Umamin na kayo! Ano ba yan, Christina? Na naman ba tayo? Alam ko naman na naglalandian kayo eh! Yung mga tinginan nyo, akala nyo hindi ko napapansin? Ewan ko sa'yo. Tigilan mo na si Cora ah! Tigilan, huwag mo akong talikuran! Yan ang problema sa'yo eh! Kapag kinukumpronta ka na, palagi mo akong sinashutdown! Palagi kang umiiwas! Dahil walang katotohanan yung mga sinasabi mo. Ah, ganon! Halika, tingnan mo to! Ma'am, ano pong ginagawa niyo? Tingnan mo kung gaano kalaki ang tiyan ng haliparot na to! Ma'am, tama na po. Ano ba, Christina? Para ka na nabubuang! Dahil ginagawa niyo akong tanga! Bakit hindi pa kayo umamin? Alam naman ang lahat ng tao dito eh! Nahahalata na ng lahat na kinakabit mo tong katulong natin! At hindi ko na kayang magpanggap na wala ko napapansin! Dugo! Inudugo kayo, ma'am! Mga hayop kayo! Calm down, Christina. Christina, everything's gonna be okay. Hayop kayo! Cora, sabihin mo kay Makambo, ihanda sa sakyan! Nakunan po ang legal na asawa ng aking ama na si Anton. At dahil din po sa nangyari ay nalantad na rin po ang katotohanan na nabuntis ng ama ko ang katulong nila ng pamilya niya na si Cora. Pero hindi po siya naipaglaban ng tatay ko dahil katulong nga lang nila ito. At dahil nga po sa nangyari ay naging malaking iskandalo po sa immediate family ng tatay ko ang pagkabuntis niya sa katulong nila. Sa katunayan ay binalak pa nga po nila akong ipa-abort. Kaya lang ay hindi talaga pumayag ang nanay kong si Cora na malalim din ang takot sa Diyos. Bilang kapalit ay kinumbinsi na lamang po ng mga magulang ng tatay ko at ni Christina na kunin ako at palabasing tunay na anak ni na Anton at Christina upang makaiwas po sila sa kahihiyan. At bilang pangumpromiso ay nakiusap po ang nanay kong si Cora na hindi siya tanggalin sa trabaho para rin maalagaan niya ako kahit na papaano. Pareho po kasing maimpluwensya ang pamilya ng tatay ko at ni Christina sa probinsya. Sa katunayan ay nagbabalak pa po noon na tumakbo bilang board member ang tatay ni Christina. Kaya naman maski siya ay wala na ring nagawa ng ipuwersa sa kanila ng mga magulang nila na itago ang iskandalo sa pamamaraan ng pag-ampun sa akin at pagpapalabas sa ibang tao na ako ang ipinagbuntis niya. At 2 taon matapos po akong isinilang ay nabuntis pong muli si Christina. Nagsilang siya ng isang lalaki si JR na wala kong kalam-alam ay half brother ko lang pala. Ayan! Di mukha kang mami! Anong ginagawa mo kay Miming? Bitiwan mo nga siya! Ano ba ang problema mo? Bakit mo sinasaktan yung pusa ko? Naglalaro lang naman kami! Naglalaro? Minasking tape mo yung pusa! Ang OA mo naman! Hindi laruan yan! Kung sa'yo ko kaya gawin yan? Di gawin mo! Matatanggal naman yan eh! Bakit akala mo hindi masakit yan pag tinanggal? Eto sige, subukan natin sa'yo! Aray! Mami! Mami! Anong nangyayari? Lynette, ano ka ba? Nasisiraan ka na ba ng ulo? Ha? Tama na, Mami! Minasking tape niya kasi yung pusa ko eh! Pinaparamdam ko lang sa kanya yung ginawa niya! Pinaparamdam? Sasaktan mo kapatid mo para lang dyan sa pusa mo na yan? Napaka-bobo mo! Tama na po, Mami! Sorry po! Sorry po! Ma'am! Bakit yung sinasaktan si Lynette? Tingnan mo itong ginawa ni Lynette kay JR. Namumula ang kilay. Minasking tape at saka tinanggal. Lynette! Bakit mo ginawa yun? Yaya! Yaya! Hindi ko naman po sinasadya. Minasking tape niya kasi si Miming eh. Habang tumatanda yung batang yan, sumasama ang ugali. Bukas na
bukas, itapon mo yung pusa na yan, Cora! Wag! Anong wag? Magsisimulan pa ng away nyo yan! Bukas ayoko nang makita yung pusa na yan dito! At kahit na kailan, ayoko nang makakita ng mga alagang hayop dito! Be! Buti nga sa'yo! Ha! Buwisit ka talaga, JR! Ano ba? Sinabi ko nang tumigil ka na eh! Mama! Tama na! Tama na ho! Kinabukasan ay hindi ko na nga po nakita ang aking alagang kuting papadudot. Tandang-tanda ko, hindi po ako matigil sa kakaiyak noon. Napakasakit po sa dibdib ko dahil kuting lang po yun na galing kalsada at sumunod sa akin sa pag-uwi ko. Akala ko po'y na-rescue ko na siya, ayun pala'y ibabalik din siya sa kalsada. Medyo nahimasmasan lang po ako ng konti noon nang sinabi sa akin ni Nanay Cora na hindi naman daw niya itinapon ang kuting, kundi ay ibinigay daw niya sa kamag-anak nila para masigurong mapupunta ito sa mabubuting mga kamay. Sa totoo lang po papadudot, bata pa po ako ay may pakiramdam na akong ampon ako. Kahit na kamukhang kamukha ko po ang tatay ko. Bata pa kasi ako ay never ko na pong naramdaman na mahal ako ng itinuturing kong nanay na si Christina. Maski ang mga lolo at lola ko ay cold ang pakikitungo sa akin. At halatang may paborito po silang lahat, si JR. Ang tatay ko naman po ay sala sa init, sala sa lamig. Kung minsan ay mabait sa akin pero madalas ay pakiramdam ko ay napakalayo niya sa akin. At sa loob po ng mahabang panahon ay binagabag ako kung ano ba ang mali sa akin. Inisip ko kung ano ba ang pagkukulang ko. Masipag ako mag-aral, may itsura naman ako, masunurin naman ako. Iniisip ko noon ay baka dahil babae kasi ako at mas pinapapaboran nila si JR dahil siya ay lalaki. Yun pala ay mas malalim ang kadahilanan at higit sa lahat ay wala naman pala akong kasalanan. Sa loob ng mahabang panahon ay si Nanay Cora lamang ang pakiramdam ko'y kakampi ko sa bahay na yon. At may mga araw na iniisip ko na sana'y siya na lamang ang naging nanay ko. Wala akong kaalam-alam na yon pala ang totoo. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong 16 years old po ako sa kasamaang palad ay na-stroke po si Nanay Cora at hindi na niya naigalaw ang kalahati ng katawan niya. Dahil sa mga nangyari ay pina-early retirement na po siya ng mga lolo at lola ko. Sobrang lungkot ko po noon, papadudot. Mula pagkabata hanggang 16 years old ako ay si Nanay Cora na ang nagpalaki at umaruga sa akin. At ang tanging naging kakampi ko sa bahay na yon. Pero ano nga ba naman ang magagawa ko? Tadhana na ang may kagustuhan noon. At nang sinundo si Nanay Cora ng kanyang nakababatang kapatid na lalaki ay grabe po ang iyakan naming dalawa. Kaya naman kahit na may kalayuan ang bahay ng kapatid ni Nanay Cora sa bahay namin, ay dinadayo ko po ito isang beses sa isang linggo. Pareho na pong patay ang mga magulang ni Nanay Cora. At ang kapatid naman po niya ay may sariling pamilya na. Mabuti na nga lang din po at mababait din ang kapatid at pamilya nito at marunong tumanaw ng utang na loob. Kaya buong puso din nilang kinupkop si Nanay Cora. Si Nanay Cora kasi ang naging breadwinner sa pamilya nila at siya rin ang nagpatapos sa pag-aaral ng kapatid niya. Ngunit wala pong isang taon ay nagkaroon ng komplikasyon si Nanay Cora at naging labas-pasok na sa ospital. Naging magastos po ang pagpapagamot niya at halos lahat ng naipon niya ay nalimas lang din. At sa mga panahon na na-ospital si Nanay Cora ay malimit ding pumupunta ako at ako paminsan ang nagbabantay.
lingid sa kaalaman ng mga magulang ko. At sa pagbabantay ko nga po kay Nanay Cora noong lumala na ang kalagayan niya, ay nang nalaman ko ang buong katotohanan sa pagkatao ko. Nanay Cora! May sorpresa po ako sa inyo. Ano yun? Taran! Ito po, dinala ko kayo ng grapes. Naku, maraming salamat. Paborito ko yan eh. Sige po, subuan ko po kayo. Nahugasan ko na naman po ito. Sige, dyan mo na lang muna. Busog pa rin ako eh. Nanay Cora, yung tanghalian niyo daw po kanina halos hindi niyo nagalaw. Sige na po, pilitin niyo na pong kumain para lumakas kayo. Pakiramdam ko na hindi na ako magtatagal. Nanay Cora, huwag naman po kayong magsalita ng ganyan. Ang bata niyo pa po, lalakas pa po kayo. Gagaling pa po kayo. Lakasan niyo lang po ang loob niyo. Ay, pagod na rin ako, Lynette. Nanay Cora, please, huwag naman po kayong magsalita ng ganyan. Huwag niyo naman po akong iwan. Lynette, napakasaya ko na lumaki ka ng maayos ang buhay. Na sa kabila ng maalwan na buhay na tinatamasa mo, nananatiling mabuti ang puso mo. Nanatili pong mabuti ang puso ko dahil sa inyo. Dahil kayo po ang nagpalaki sa akin at kayo lang po ang tanging naging kakampi ko. Please po, Nanay Cora, lakasan niyo po yung loob niyo. Gagaling pa po kayo. Lynette, may malaking kasalanan ako sa'yo. Po? Ano pong kasalanan? Lynette, anak. Ano po yun, Nanay Cora? Tuwang-tuwa ako kapag tinatawag mo akong Nanay Cora. Siyempre naman po, dahil mas itinuring ko po kayong nanay kesa sa mami ko. Lynette, ako ang tunay na nanay mo. Po? Patawarin mo ako, Lynette. Naipit ako nung mga panahong yun. At hangad ko rin ay ang maging maayos ang kinabukasan mo. Pero kahit na kinuha ka nila sa akin, hindi ako pumayag na magkalayo tayo. Ipinaglaban kita. Kaya pumayag sila na manatili ako bilang katulong sa bahay ninyo. Para pwede pa rin akong magnanay-nanayan sa'yo. Ano po? Hindi ko po maintindihan. Hindi ko tunay na magulang sina Mami at Daddy. Pinaampun niyo lang po ako sa kanila. Lynette, ang daddy mo, totoong ama mo. At ako naman, ang totoong nanay mo. Po! Nagkaroon kami ng sikretong relasyon ni Anton bago pa sila nagkakilala ni Christina. Minahal ko siya ng higit pa sa sarili ko. Pero hindi niya ako ipinaglaban. Nabuntis niya ako. Patawarin mo ako, Lynette, kung inilihim ko ito ng matagal na panahon sa'yo. Hindi. Hindi po ako naniniwala. Lynette, anak. Aalis na po muna ako. Pasensya na po kayo. Lynette! Para po akong binuhusan ng malamig na tubig sa mga narinig kong ipinagtapat sa akin ni Nanay Cora Papadudut. Sa sobrang shock po ay umalis po ako kaagad ng ospital at naglakad-lakad kung saan-saan na parang tuliro sa kakaisip. Nakakahiyamang pong aminin pero ang naging instinct ko po ay mahiya. Mahiya na anak ako ng isang katulong. Hiya na bastarda pala ako. Hindi ko po alam kung paano ko ipoproseso ang impormasyong yon, kaya't nilihim ko po muna kina Mami at Daddy ang sinabi sa akin ni Nanay Cora. At the same time, matapos pong sabihin sa akin yon ni Nanay Cora ay bigla pong nagswak ang lahat sa utak ko.
Kung anak niya nga ako, ayun palang dahilan kung bakit never kong na-feel na minahal ako ng mga magulang ko at mga lolo at lola ko. Hindi pala yon guni-guni, may pinanggagalingan pala. At higit sa lahat ay may dahilan pala kung bakit mas malapit ang loob ko kay Nanay Cora dahil siya pala ang tunay na ina ko. Ngunit matapos ang ilang araw ay nakatanggap po ako ng tawag mula sa kapatid ni Nanay Cora. Pumanaw na raw po siya. At isa po yun sa pinakamabigat na pinagsisihan ko, Papa Dudut. Ang hindi man lamang ako nakapagpaalam sa kanya bago siya namatay. Ang hindi ko man lang naiparamdam sa kanya na pinapatawad ko na siya kung kinakailangan niyang gawin ang pagpapaampon sa akin noon. Ang hindi ko man lang naipaalam sa kanya na tinatanggap ko siya kahit pakatulong lamang siya ng mga kinilala kong magulang. At sa kabila noon ay mahal na mahal ko siya. Daddy, Mami, pwede ko po ba kayo makausap? Tungkol saan? Tungkol po kay Nanay Cora. Anong tungkol sa kanya? Daddy, namatay na po si Nanay Cora. Ano? Ganun ba? Magpapadala na lang tayo ng abuloy sa mga kamag-anak niya. Bago siya namatay, may sinabi siya sa akin. Anong sinabi niya sa'yo? Na anak niya raw ako. Ano ka ba? Nagpapapaniwala ka doon? Totoo ba, Daddy? Hindi! Paano ka naman niya magiging anak? Dahil naanakan niyo raw siya. Ano? Lynette, naririnig mo ba kung gaano ka-imposible ang sinasabi mo? Oo nga naman, Lynette. Ano ka ba naman? Sa tingin mo ba papato lang daddy mo sa isang katulong lang? At mas una niyo raw siyang minahal kesa kay Mommy. Naibang na ata sa sakit yung babae na yan bago mamatay. At pinilit niyo raw siya na ipaampun ako sa inyo dahil nakunan si Mommy sa anak ninyo. At magiging isang malaking kahihiyan kung malalaman ng mga tao na nakabuntis kayo ng katulong, lalo na't nasa gobyerno Tumahimik ka! Bakit kayo apektado? Dahil totoo! Christina, ano ba? Lynette, kung ano man yung sinabi sa'yo ni Cora, walang katotohanan. Oo! Totoo ang lahat ng sinabi ng parasito na yon. Inakit niya ang tatay mo dahil nangangarap siyang yumaman. Akala niya ganun lang kadali yon? Hangal siya kung naniwala siyang pakakasalan ng isang dugyot na kagaya niya ng tatay mo. Christina, tama na! At totoong bastarda ka. Anak ka ng katulong. Kaya sige, ipagkalat mo sa lahat yan. Babalik din yan sa'yo. Lahat ng tao pagchichismisan ka, pagtatawanan ka. Dahil anak ka na nga sa labas, ang nanay mo pa katulong. Sampid ka lang dito. Ang sasama ninyo! Ang sasama ng ugali ninyo! Lynette! Christina, ano ka ba? Bakit mo ginawa yun? Huwag akong sisihin mo. Yung kabit mo ang sisihin mo. Patay na nga't lahat, humabol pa sa panggugulo sa pamilya natin. Sana dinala na lang niya ang sikreto niyang yan sa kamatayan niya. Pero misyon niya yata talaga na wasakin ang mga buhay natin. Sinabi na tumahimik ka eh! Ano? Sasampalin mo ako? Sige, subukan mo. Baliwala naman yan sa sakit ng damdamin na patuloy na binibigay mo sa akin. Kinausap po ako ng daddy ko ng personal pagkatapos ko silang kumprontahin ni Mami tungkol sa tunay kong pagkatao. Pagkatapos niya pong mag-sorry ay nakiusap lang po siya sa akin na huwag ko na lang daw ipagsabi sa ibang tao ang nalaman ko. Para daw sa ikakatahimik ng lahat ay ibaong ko na lang daw po kung ano man ang nalaman ko tungkol kay Nanay Cora. At mas makakabuti din daw po yun sa akin kesa malaman pa ng mga tao na bastarda ko. Look at the bright side na lang daw po. At mabuti nga daw po na kahit na ganoon ang nangyari ay kinilala pa rin ako bilang tunay na anak ng mami ko at ng mga lolo at lola ko. Aaminin ko, Papa Dudut, na natukso na po akong itago na nga lang din po ang katotohanan. Natakot kasi akong husgahan at kutsain ng ibang tao. Pero hindi ko po kaya na magpanggap bilang isang tao na hindi naman ako. Sapat nang ako na lang ang niloloko nila. At hindi tama na pati sarili ko ay lolokohin ko rin. At dahil alam ko po na kahit na anong gawin ko ay never akong magiging sapat. At never akong matatanggap ni na mami at ng mga lolo at lola ko.
Kahit na ano pang maging achievement ko sa buhay dahil sa paningin nila, isa akong malaking pagkakamali at kahihiyan. Ay minabuti ko po na maglayas na lang. Binenta ko po ang aking cellphone at iba pang mga gamit ko. At ang perang nakuha ko ay ipinambili ko ng tiket ng barko papunta ng Maynila. At ang natira ay ginawa kong puhunan para makapagsimula ng bagong buhay sa edad na 17 years old. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Wala po ko halos kaalam-alam sa Maynila pagdating ko dito. 2 beses pa lang po akong nakakapunta ng Maynila at sa parehong okasyon ay kasama ko ang aking pamilya para magbakasyon. Nagstay muna ako sa isang mumurahing hotel ng 2 araw at ang una ko pong ginawa ay naghanap ng bed space. Sinuwerte naman po akong makahanap din kaagad ng murang dormitory para sa mga babae. At ang sumunod ko pong ginawa ay ang maghanap ng trabaho. Sa awa naman po ng Diyos ay mababait din ang aking mga nakasama sa dorm. Karamihan ay mga estudyante. At nirefer nila ako sa isang internet cafe kung saan ay natanggap po ako bilang all-around na katiwala. Matapos ng ilang buwan ay nag-18th birthday na po ako. At tinarget ko na pong mag-apply sa call center dahil alam kong malaki ang sasahurin ko doon. Bala ko po kasi ang ituloy ang aking kolehiyo at mag-working student. At dahil magaling naman po ako sa English ay agad din po ako nakapasok. Nang mga panahon na yun ay wala pong nakakaalam ng totoo kong pagkatao. Liban sa mga papeles na kailangan ko pa rin lagyan ng totoo kong impormasyon. Kapag nagkukwentuhan kami ng mga kaibigan ko ay sinasabi ko na lang na patay ng pareho ang mga magulang ko at solong anak lamang ako para wala ng tanong-tanong. At kahit na mabigat pa rin sa loob ko, kahit na papaano ang magsinungaling sa mga ganong bagay, pakiramdam ko po ay for the first time in my life ay malaya na ako at hawak ko ang aking sariling buhay. Ngunit isang araw ay nagulat na lamang po ako nang sinabihan akong may bisita raw na naghahanap sa akin sa dorm. Ang tatay ko. Sigurado kang kape lang ang order mo? Busog pa ho ako. Bakit ba kayo nandito? Lynette, ang tagal kitang ipinahanap. Bakit? Hindi ba obvious na naglayas ako at ayoko na sa bahay na yon? Lynette, hindi naman kita pipilitin na bumalik sa atin. Ang sa akin lang, please keep in touch. Kahit na anong mangyari, ama mo pa rin ako. Hindi ko ho kailangan ng tulong ninyo. Lynette, please. Patawarin mo na ako. At huwag kayong mag-alala. Kung naparito kayo para siguraduhin na wala akong pinagsabihan ng lihim ninyo, huwag na kayong mabahala. At wala rin naman sigurong matinong tao na gugustuhin ipagkalat sa mga tao na bastarda at unwanted child siya. Lynette, hindi ako naparito para dyan. I was worried about you. Sobra ako nag-alala nung umalis ka. Hindi ako makatulog kakaisip kung napano ka. Hindi ako pinapatulog ng konsensya ko. Well, ngayon nakita niyo na nabuhay at maayos ako, pwede na kayo makatulog ng mahimbing. Isa pa, 18 years old na ako, kaya legal na akong mabuhay ng mag-isa. Lynette, alam kong marami akong pagkakasala pero please, paniwalaan mo na hindi ka bunga ng pagkakamali, okay? Minahal ko ang nanay Cora mo. Binata pa ako noon. Ni hindi ko pa nga kilala si Christina, nagmamahalan na kami ni Cora. Walang kwenta ang pagmamahal na hindi kayang ipaglaban. Sinasabi niyong minahal niyo si Nanay Cora, pero ang pinakasalan niyo si Christina? Ni hindi niyo pa siya binigyan man lang ng respeto na itigil ng relasyon ninyo nung ginawa ninyong girlfriend si Christina. Ginawa niyo pang kabit si Nanay Cora! Patawarin mo ko. Na-imagine niyo ba yon kung gaano siguro yun kasakit sa kanya? At hindi lang siyang sinaktan ninyo eh.
Maski si Christina. Pinaikot niyo silang dalawa dahil duwag kayo. Dahil sarili niyo lang ang iniisip niyo. Makasarili kayo. At dahil sa ginawa ninyo, ang daming nasaktan. Ang dami ninyong niloko. Pati ako. Patawarin mo ako, anak. Tama. Tama ang lahat na sinabi mo. Naduwag ako. At ngayon, huli na ang lahat. Please, Lynette. Bigyan mo naman ako ng isa pang pagkakataon para maging mas mabuting ama sa'yo. Hindi ko na ho kailangan ng tulong ninyo. Matanda na ako at may sarili na akong buhay. Lynette, anak. Please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Parang awa mo na. Hayaan mo makabawi ako sa'yo. At kay Cora. Hindi. Tama lang yan na makonsensya kayo habang buhay. Salamat ho sa pagpunta dito. Alis na ako. May trabaho pa ako. Sumubok pa pong kumontak ang ama ko sa akin pero hindi ko na po ito pinansin. Sa katunayan, kapag birthday ko po o kaya Pasko ay nagpapadala po ito ng pagkain o regalo na palagi ko rin pong pinababalik at tinatanggihan. Ngunit kahit pala ilang beses ko po itong ipinababalik ay patuloy pa rin po ang pagdating ng mga regalo tuwing may okasyon. At maski nang makagraduate na po ako at lumipat na po ako ng apartment, nang mas nakaipon na ay natuntun pa rin po ako ng messenger ng ama ko. At syempre tinanggihan ko pa rin ang mga regalong galing sa kanya. Hanggang sa na-promote na nga po ako bilang team leader sa call center na pinagtatrabahuhan ko. Nagka-boyfriend and eventually ay nagpakasal na rin at nagkapamilya. Pero panay pa rin po ang dating ng mga regalo lang tatay ko tuwing may okasyon. At siguro ay dahil na rin sa messenger niya ay nagiging updated na rin siya sa mga nangyayari sa akin. At isang araw po ay nagulat na nga lang po ako nang dumating ang ama ko sa bahay namin. Pero hindi ko po siya pinapasok at sinabi kong hindi ko ipapakita ang mga apo niya. Bagay na alam kong dinibdib niya ng husto. Hanggang sa isang araw ay kinontak po ako ng messenger ng ama ko na wala namang okasyon. Ibinalita nito na may stage 4 cancer na raw ang ama ko at mukhang hindi na magtatagal pa. Huling-hiling daw nito ay magkausap kami sa huling pagkakataon at siguro'y lukso ng dugo na nga rin po papadudot o kundi may nakonsensya na rin po ako siguro kahit na papaano. Kaya't naisipan kong bumalik sa probinsya kasama ang pamilya ko and for the first time ay magkakaroon na kami ng totoong closure ng ama ko. Lynette, anak. Daddy. Mami. Anong ginagawa mo rito? Christina, ako nagpatawag kay Lynette. Christina, maaari mo ba kaming munang iwan ni Lynette dito? Bakit? Gusto ko munang makausap ang anak ko. Bakit kailangan ko pang umalis? Dahil alam kong hindi kami makakapag-usap ng maayos ni Lynette kung nandito ka. Daddy, hindi naman niya kailangang umalis. Lynette, gusto kong tayong mag-ama lang ang mag-usap. Sige na, alis na ako. Bakit niyo pa ho pinaalis si Mami? Dahil ayaw kong marinig niya ang sasabihin ko. Lynette, patawarin mo na ako. Huwag niyo na po masyadong i-stress ang sarili niyo. Lynette, ang dami kong pagkakamali na nagawa sa buhay. At ayoko mamatay nang hindi ko itinatama yon. Sa'yo, sa nanay Cora mo. Huwag niyo na pong alalahanin yun. Sigurado akong matagal na kayo napatawad ni Nanay Cora bago pa man ninyo hingi ng kapatawaran niya. Patawarin ninyo ko, Lynette. Patawarin niyo ko ng nanay Cora mo. Naging mahina ako.
Hindi ko kayo ipinaglaban. Nagpadala ako sa takot sa mga magulang at sasabihin ng ibang tao. Naging makasarili ako. Nauunawaan ko na po kung kinakailangan ninyong gawin yun noon at pinapatawad ko na rin po kayo. Maraming salamat, Lynette. Maraming salamat. Tahan na po. Huwag niyo na po masyadong i-stress ang katawan ninyo. Lynette, bayaan mo ako na itama ko ang lahat, okay? Para sa pamilya mo, sa mga apo ko, ang kalahati ng ari-arian ko, sa'yo ko ipapamana. No, ayoko po. Lynette, naisulat na namin yun ng abogado ko. Tiyak kong magagalit si Christina, pero huwag ka magpapatinag sa kanya. Daddy, ayoko po ng pera ninyo. Kaya nga po ako umalis sa atin para mapatunayan ko na kaya kong mabuhay ng mag-isa nang hindi nakaasa sa yaman ninyo ni Mami. Lynette, alam ko naman yun. Pero please, this time, sana tanggapin mo na ang regalo ko sa huling pagkakataon. Parang hindi na po ma-stress pong lalo si Daddy ay sinabi ko na rin po na tatanggapin ko ang mana ko kahit na wala naman talaga akong balak na kunin yon. Isa pa ay alam ko rin pong magiging isang malaking issue sa mga kamag-anak ko kapag tinanggap ko ang pera. Lalo pat mulat sa pool ay sampid lang naman ang tingin nila sa akin. Kinagabihan ay isinama ko na rin po ang aking asawa at mga anak upang ipakilala kay Daddy at sa puntong yon ay si Christina na po mismo ang umalis ng kwarto. Kinabukasan ay pumanaw na rin po kaagad ang ama ko, Papa Dudut. At sa totoo lang po kahit na napakarami po akong hinanakit sa kanya ay bumuhos ang lahat ng luha ko. Kahit na pakiramdam ko ay matagal na rin naman akong nag-iisa. Sa puntong yun ay biglang nilunod po ako ng realidad na ulila na ako at patay na ang parehong taong naging dahilan ng pagkakasilang ko sa mundo. At kahit papaano ay nagpapasalamat ako at lumambot ako sa huling pagkakataon at nakipag-ayos sa ama ko bago siya lumisan. Sa halip na umuwi ay nagpasya po kami mag-asawa na magstay na lamang po muna kami ng pamilya ko sa probinsya hanggang sa lamay ng daddy ko. Ngunit unang gabi pa lamang po ng lamay ay hindi na maganda ang dinanas namin. Parang mga multo po kami doon, walang pumapansin na talagang ipinaramdam ng lahat, lalo na si Christina na hindi kami welcome doon. Samantala ang ibang mga malalayong kamag-anak naman at mga kakilala ay tinitingnan kami at pinagchichismisan. At ang iba'y makikipag-usap lamang para mag-fish ng impormasyon kung bakit ako nawala at ano nga ba ang nangyari. At sa puntong yun ay narealize ko po na kumalat na yata ang chismis sa aming lugar tungkol sa tunay kong pagkatao. At dahil sa mga naging karanasan sa unang gabi ng lamay, ay minabuti ko na lamang po namin ang pamilya ko na magstay na lamang sa hotel at huwag nang pumunta sa lamay at ang puntahan na lang ay ang mismong libing ng aking ama. Sa katunayan nga po ay nagpasya na rin po ako na huwag nang isama ang pamilya ko sa libing dahil alam kong mas marami ng tao doon. At baka dumating na rin ang half-brother kong si JR na alam kong kasing lalalang ng ugali ni Christina. At nang pumunta po ako sa libing ay hindi nga po ako nagkamali ng inaakala. Oh, andito ka pa pala. Magpapaalam lang ho ako kay Daddy. Wow! Buti naman at naisipan mong dumaan. Hindi ba nakakaistorbo sa paglalamierda ng pamilya mo yung pagpunta nyo dito? Ano? Hindi kami naglalamierda. At saka teka, bakit bigla yata ang big deal ang pagpunta ko dito ngayon? Nung nasa lamay ako, parang multo ang pakikitungo ninyo sa amin ng pamilya ko ah. Anong gusto mo? Magpa-party kami na bumalik ka? Ang problema sa'yo mula noon hanggang ngayon, gusto mo nasa iyo ang atensyon. Excuse me? Kaya nga ako umalis di ba? At saka bakit parang ang lakas yata ng loob ninyo ngayon na mag-eskandalo?
Bakit? Natanggap niyo na ba na alam na ng buong barangay na anak ako ni Daddy kay Nanay Cora? Walang hiya ka? Hoy! Kung bumalik ka lang dito para manggulo, pwede ba umalis ka na lang? Lumalabas yung ugaling katulong mo eh. Huwag mo madamay-damay dito ang Nanay Cora ko, ha? Yang ugali mo, mga ugali ninyo, masahol pa sa hayop! Ang sabihin mo, kaya ka bumalik dito para mag-abang at magbakasakali kung may makukuha kang mana kay Anton. Excuse me! Huwag niyo ako itulad sa inyo na sa pera at kapangyarihan umiikot ang buhay! Kaya hindi ka taka-taka kay Nanay Cora na in love si Daddy eh. Dahil sa bahay na yon, si Nanay Cora lang ang totoong tao! At lahat kayo, mga hunyango! Tumigil ka na sa kakadada mo! Huwag mong saktan ang anak ko! Wala ka talagang modong babae ka? Hindi mo na binigyan ng kahihiyan ng burol ni Anton? Kayo ang nagsimula! Tinatapos ko lang! Halika! Sumama ka sa akin! Bitiwan Ilalabas mo na kita ako! ng bahay! Wala kang kwenta! Hindi ka na Hindi mo babalik na ako dito! kailangan Sampit ka kalat-kalat lang! dahil ako mismo ang aalis! Palabasin mo! Sige! Magsama-sama kayong mabulok sa pera at kayabangan ninyo! Sa puntong yon ay nawala na po talaga ako ng pagtitimpe at pinatulang ko na ang pang-aalipusta ni Christina at ni JR. Malakas po ang loob ko dahil alam kong wala naman ang pamilya ko doon. At lahat ng mga tao sa libing ay matagal nang walang amor at pagpapahalaga sa akin. Kumbaga ipapahiya ko man ang sarili ko. I have nothing to lose sa mga taong yon. Kaya tinodo ko na lang po at nilabas ko na ang lahat ng aking naipong galit at hinanakit sa angka ng tatay ko. Talagang binurn ko na po ang bridge sa side ng tatay ko ng mga araw na yon. Pero matapos lamang po ng ilang linggo ay kinontak naman po ako ng abogado ng tatay ko para daw pag-usapan namin ang last will nito at ang mamanahin ko. Sinabi ko po na hindi po ako interesado sa mana, pero nangulit pa rin po ito ng nangulit hanggang sa blinako na nga lang po ang number. Pero isang araw ay nagulat na lamang po ako na ang pinakasusok lamang kong 2 tao ay kumontak sa pinto ng bahay namin, Papa Dudut. Anong ginagawa niyo rito? Magandang araw ho. Ma'am Lynette, pasensya na po sa abala kung nabigla kayo sa pagdating namin. Hindi kasi kayo sumasagot sa tawag at hindi namin kayo makontak. Kaya naisipan na ni na Ma'am Christina na kami na ang pumunta sa'yo. Hindi ba't sinabi ko na nga po na ayoko niyang mana na yan? Makakaalis na po kayo. Sandali! Ano ba? Tingnan mo tong taong to. Napakagaspang talaga ng ugali mo eh, no? Ang haba-haba ng binyahe namin, tapos pagsasarahan mo lang kami ng pinto? Sinabi ko bang pumunta kayo dito? Sinabi ko na naman dyan sa abogado ninyo na ayoko na ng mana na yan eh. Ma'am, hindi ho kasi ganun kadali yun. Kaya nga po kami nandito eh. Alam mo, huwag ka nang magpanggap. Alam namin na kaya mo pinuntahan si Anton habang naghihingalo ay para makakuha ka ng mana niya. Malamang nung kayong dalawa lang ang nag-usap sa kwarto, doon mo binilog-bilog ang utak niya. Huwag niyo akong pagbintangan ng mga gawain ninyo ha? Ilang beses ko bang uulitin na ayoko sa perang yan? Plastic! Napaka-plastic mo! Kunwari ka pang ayaw mo, alam mo naman na kapag nasa kasulatan na, mahirap nang mabago. Pwes, wala akong pakialam! Mabulok yung pera na yan! Umalis na kayo! Ma'am, teka lang. Ma'am Christina, Sir JR, huminahon po tayong lahat. Pag-usapan natin kung paanong gagawin natin dito. Napakawalang hiya mo! Basang-basa ko niyang ginagawa mo eh. Ginagantihan mo lang kami. In the first place, Mommy, napa-DNA test niyo ba tong peking anak ni Daddy? Baka naman mamaya anak lang yan sa kung sinong lalaki nung katulong natin. Ang kapal na mukha mo pagsalitaan si Nanay Cora ng ganyan? Tandaan mo ha, siya pa rin ang nagpalaki sa'yo. Wala akong pakialam. Sinira ng nanay mong katulong ang pamilya ko. At bakit? Sa tingin mo, hindi rin nasira ang buhay ko sa pagkakasala ng tatay natin? Sir, mga ma'am, pag-usapan natin to ng maayos. Sige, bilang ipinipilit nyo rin naman na gusto ko yung mana na yan, o pues, nagbago na ang isip ko. Kukunin ko na talaga yan at nang makuha nyo ang hinahanap nyo. Walang hiya ka talagang babae ka! Lumabas din ang tunay mo ano! Sige, Mami! Huminahon na kayo! Sige! Sandali! Pakita ko dyan sa linet na yan! Ma'am! Talaga kita! Kapal na mukha niyan!
Tigilan mo na ako, ha? Kung ayaw mong kasuhan kita, nasa bahay ko pa kayo. Trespassing kayo. Marami na akong perang pwedeng lustayin sa pagpapakulong sa'yo. Layas! Tinanggap ko po ang ipinamana sa akin ng ama ko, Papa Dudut. Sa totoo lang ay medyo malaki po talaga ang iniwan niya. Kaya siguro'y galit na galit din talaga sa akin ang asawa niyang si Christina at ang half-brother ko na si JR. Dahil baka iniisip nila na hindi ko deserve ang pamanahan dahil anak lang ako sa labas. Gayunpaman ay hindi ko po ginamit yon para sa sarili ko ang perang nakuha ko. Pinaghati ko po ito at ibinigay ko ang kalahati sa mga naiwang kamag-anak ni Nanay Cora. At ang kalahati naman po ay itinabi ko sa bangko at sa stock market para sa kinabukasan ng anak ko. Hindi ko na rin po sinabi sa asawa ko at mga anak ko ang totoong halaga ng ipinamana sa akin ng ama ko. Ayaw ko rin po kasi na makampante sila sa buhay. Lalo na ang mga anak ko. At ang gusto kong maranasan din nila ang maging masipag at masinop sa pera. At kung ano man yung nakatabing pera para sa kanila ay pang backup at pang emergency na lamang. At kung hindi man ay ipapahawa ko sa kanila kapag alam kong disiplinado na sila para ma-manage ito ng maayos. Hindi ko na rin po muli pang nakita sina Christina at JR at ang iba pang mga kamag-anak ko. At ayoko na rin pong makita o makasalamuha pa silang muli. Kung ano man po ang iniisip nila sa akin ay bahala na sila doon. Ang mahalaga ay tahimik at maayos ang buhay ko nang hindi ako umaasa sa pera o impluwensya nila. At higit sa lahat ay may sarili na akong pamilya na maayos at nagmamahalan. Bagay na alam kong never nilang mararanasan at never nilang mabibili ng pera. Ang inyong forever ka-barangay, Lynette. Fight or flight, tumakas o lumaban. Ang dalawang reaksyong yan lang daw ang maaaring pagpilian ng isang taong may kinakaharap na pagsubok. Ngunit sa kaso ni Lynette ay ginawa niya ang dalawa. Tinakasan niya ang kanyang mapang-alipustang pamilya upang makapagsimulang muli at igiit ang kanyang puwang sa mundo at karapatan na mabuhay ng may dignidad at respeto sa sarili sa kabila ng kanyang pagiging bastarda at anak sa kasambahay. Maraming salamat, Lynette, sa iyong matapang na pagbabahagi ng iyong buhay. Naging masalimuot man ang iyong nakaraan ay talagang nakaka-inspire na hindi ka nawala ng loob at tinalikuran pa ang maluwang buhay na iyong nakasanayan. At bagkos ay ginamit mo ang iyong hinanakit sa pamilya mo bilang motivation para maabot mo ang payapa at masayang buhay na iyong pinapangarap. Higit sa lahat ay masaya ako na ngayon ay may sarili ka ng pamilya at maayos at tunay na nagmamahalan. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan kung sino pa yung pamilya natin, sila pa ang mananakit sa atin. Pero pamilya rin ang magiging kakampi natin kapag pakiramdam natin nag-iisa na lamang tayo at sinusubok ng mundo. Ikaw kabarangay, gaano mo kamahal ang pamilya mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa iyo at sa mga katulad kong panatiko ng Barangay Love Stories. Sa totoo lang ay araw-araw ko kayong tinututukan sa Barangay LS at minamarathon ang mga Barangay Love Stories na ina-upload ninyo online. Magkahalong saya, lungkot at gigil yung nararamdaman ko sa tuwing nakikinig sa mga kwento ng mga kabarangay natin. Pero ang pinaka gusto kong parte ay yung meron akong natututunan sa dulo ng bawat kwento.
At yun ang dahilan kung bakit nag-decide akong sumulat sa programa ninyo para magbahagi ng aking karanasan. Pero bago ko simulan ang paglalahad ay tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Bri. 29 years old, taga Binangonan, Rizal, at isang online seller papadudot. Nagtitinda ako ng RTW na damit at shorts. Nagbunga ang pagsisikap ko noong nagkaroon ako ng 2 physical store sa Taytay, Tiangge. Bukod doon ay meron din akong tindahan ng mga pasalubong tulad ng cornic, banana chips at kung ano-ano pa sa Binangonan Market na inaangkat ko sa iba't ibang probinsya at binebenta ng bultuhan sa murang halaga. Kaya nga sa edad kong ito ay nakapagpundar na ako ng bahay at sasakyan. At bukod doon ay pinag-aaral ko rin ang mga kapatid ko na nasa Cebu. Gabi-gabi bago ako matulog ay lagi ako nagpapasalamat sa Diyos dahil tinulungan niya akong umasenso sa buhay upang maging instrumento para makatulong sa mga nangangailangan. Palibhasa, alam na alam ko yung pakiramdam ng walang-wala sa buhay lalo pat hindi ako pinanganak sa mayamang pamilya. Lumaki ako kasama ang lolo't lola ko at nagpapasalamat ako sa pagmamahal nila sa akin. Marami silang aral sa buhay na itinuro na masasabi kong dala-dala ko pa rin hanggang sa ngayon. Isa na nga doon ang pagpapatawad at kababaang loob. Sisimulan ko ang kwento ko noong pinagbubuntis ako ng nanay kong si Selena. Hindi ko makakalimutan kung paano yon kinuwento sa akin ni Lola. Sakto malakas ang ulan sa labas at madilim ang langit. Yun din kasi ang parehong panahon na nalaman nilang buntis sa akin ang nanay ko, Papa Dudut. Sinabi sa amin ng tatay mo na buntis ka. Wala naman po talaga akong planong sabihin sa inyo kasi ayoko naman sa batang to, Nay. Kung hindi pa namin nakita tong ginamit mong pregnancy test sa basurahan, hindi pa namin malalaman ng nanay mo. Bakit po ba kasi masyado niyong pinoproblema tong baby sa tiyan ko? Plano ko nga pong ipalaglag. Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Plano mong patayin yung sarili mong anak? Matakot ka nga sa Diyos, Selena. Ilang beses ko po bang dapat sabihin? Ayoko sa batang to. Buisit siya, sana hindi na lang siya nabuo. Nasaan na ba yung tatay niyan? Iharap po sa amin yung tatay ng batang yan. Wala na po. Iniwan na ako nung nalamang buntis ako. Kaya nga ayoko na rin sa batang to kasi kasalanan ito kung bakit kami naghiwalay. Walang kasalanan niyang anak mo. Yung tatay ng batang yan ang siraulo. Kasi tinakbuhan kayo mag-ina niya. Sigurado ko bang wala na yan sa bayan natin? Kasi hahanapin ko siya kahit galugarin ko pa tong buong Rizal. Wala na nga po. Hindi ko na rin makontak sa cellphone. Walang hiya pala yung lalaki na yan eh. Anak naman! Pwede bang wag mo nang idamay yung magiging apo namin? Wala siyang kasalanan. Anong gusto niyong gawin ko, Nay? Hayaan ko siyang mabuo sa tiyan ko, ganun ba? Oo, kasi malaking kasalanan sa Diyos ang pumatay. Tama ang nanay mo. Makinig ka sa kanya, Selena. Hindi niyo po ako naiintindihan. Hindi pa ako handang maging magulang. Sige nga po, paano ko palalakihin yung batang to? Ako lang mag-isa. Tapos nag-aaral pa ako. Kasama mo kami ng tatay mo. Tutulungan ka naming palakihin yung anak mo. Kung hindi kaya magpakatatay ng lalaki nang iwan sa inyo, aba, huwag na siya magpapakita rito sa lugar natin. Baka mahabol ko pa siya ng itak. Abner naman, huwag mong pairalin yung galit mo. Masisisi mo ba ako? Anak natin yung naagrabyado. Selena, sigurado ko bang wala na yung pamilya rito? Kasi pwede natin sila ipabarangay, anak. Mga tsahin lang po niya, pero wag na po kayong mag-eskandalo. Ano na lang sasabihin ng ibang tao pag nalaman nilang nabuntis ako at iniwan? Sige nga. Uunahin mo pa bang isipin ang sasabihin ng ibang tao? Kaysa mapanagot yung siraulong lalaking yon? Siya po yung may kasalanan sa akin, kaya wag na nating idama yung mga kamag-anak niya.
Saka nakikitira lang siya sa mga tiyahin niya. Hindi rin maayos yung relasyon niya sa mga yun. Malamang baka nga masaya na yung mga yun na umalis na siya sa poder nila. Nak, ano bang nakain mo't pumatol ka sa ganyang lalaki? Oo nga. Wala kaming kaalam-alam ng nanay mo na may boyfriend ka na. Nasa tamang edad na naman po ako Nasa tamang edad ka na nga para mag-boyfriend, kaya dapat pangatawanan mo rin yung bunga ng pakikipagrelasyon mo. Nay naman ayaw ko nga po sa batang to. Huwag mong idama yung bata dahil wala siyang kasalanan. Saka matakot ka nga. Anak mo yan si Lina. Apo namin. Kaya huwag na huwag mo siyang gagawa ng masama. Papadudot unwanted baby ako na plinanong ipalaglag ng sarili kong ina. Nung nalaman ko yon kay Lola ay hindi ko na napigilang mapaluha. Kahit na sinabi ko sa sarili ko na handa na akong malaman ang dahilan kung bakit ayaw sa akin ng nanay ko ay masakit pa rin na ginusto niya akong mawala, Papadudot. Pero buti na lamang kasi at hindi natuloy dahil kina lolo at lola. Sa huli nakumbinse rin daw nila si nanay na huwag akong ipalaglag. Pinagpatuloy ng nanay ko ang pagbubuntis sa akin hanggang sa maipanganak ako sa isang pampublikong ospital sa Angono taong 1995. Umasa sina lolo at lola na magbabago ang tingin sa akin ng nanay ko. Yun bang magugustuhan niya ako sa oras na makita na niya ako. Pero sinabi ni lola na hindi ako magawang titigan o buhatin man lang ni nanay noong pinanganak na niya ako. Kamukha ko raw kasi ang tatay ko na nang iwan sa amin, kaya naman mas lalo lang siyang naggalit sa akin. Kaya sina lolo at lola na lamang ang nag-asikaso sa akin. Dahil sa pagbubuntis sa akin ni nanay ay kinakailangan niyang huminto sa pag-aaral. Ayaw niya raw kasing maging tampulan ng tukso sa klase nila at isipin ng ibang tao na pariwara siyang babae. Graduating na sana siya sa kurso niyang business management pero naantala yon nang dahil sa akin. Kaya nga nung sumunod na taon ay nag-enroll ulit si nanay para tapusin ang kanyang pag-aaral, Papadudot. Ayaw mo talagang tumahimik ka. Ayaw mo talaga ha. Sige, halika. Dapat sa'yo tinatapon sa labas. Yan! Diyan ka sa mga basura. Total, basura ka naman. Selena? Selena, anong ginawa mo sa anak mo? Santisima! Bakit mo naman itinapon sa basurahan yung bata? Ang ingay-ingay kasi, Nay. Hindi ako makapag-review. Hindi pa rin dahilan niya para itapon mo siya. Abner, kunin mo nga yung apo natin. Tahan na, apo. Tahan na. Pumasok na tayo sa bahay. Doon tayo mag-usap. Sige na, Abner, mauna ka nang pumasok sa loob ng bahay. Ano bang pumasok sa kokote mong babae ka? Baka nakakalimutan mong anak mo yung batang yan. Anak ko nga, pero di ko naman gusto. Kayo lang naman ni tatay yung nagpumilit na buhayin ko yan at ipanganak eh. Kahit makaunti, wala ka talagang pagmamahal para sa anak mo. Wala po, tay. Sira ulo ka palang babae ka Bakit niyo po ako binatukan? Baka sakaling maalog yung utak mo at paisip mo na magbago yung tingin mo sa anak mo. Kahit na anong gawin niyo sa akin, kahit na batukan niyo pa ako uli, iuntog sa pader at paluin, hindi na magbabago tingin ko sa batang yan. Hindi ka namin pinalaki ng nanay mo para maging masamang ina sa anak mo. Pero ayaw ko nga po sa batang yan. Kayo lang naman ni nanay yung pilit ng pilit sa akin na gustuhin niya maingay na yan eh. Dapat kasi di nyo na yan dinampot dun sa basurahan. Baka sakaling may magka-interes sa kanya ng mga basurero. Hindi na talaga namin alam ang gagawin namin sa'yo ng tatay mo, Selena. Matakot ka nga sa karma, nak.
Baka hindi mo na lang namamalayang bigla kang singilin sa mga pinagkagagawa mo sa sarili mong anak. Hindi po ako natatakot sa karma, Nay. Mabuti pa kami na lang mag-aalaga sa anak mo. Huwag mo na siyang lalapitan kasi kawawa lang siya sa'yo. Buti po naisip nyo yan. Kayo lang naman ni Tata yung pilit ng pilit sa akin sa batang yan eh. Ayoko nga po dyan. Kahit siguro anong mangyari, kahit tumanda na ako, hindi ko pa rin yan magugustuhan. Kasi para sa akin, malas sa buhay ko yung batang yan. Buisit, napakaingay pa. Mag-ingat ka sa mga sinasabi mo dahil baka bumalik sa iyo kamalasang yan. Saka hindi malas tong anak mo. Kasalanan mo rin naman kung bakit nabuntis ka na maaga. Kasi maaga ka rin lumandi. Anong sabi nyo, Tay? Abner naman, huwag mo namang sabihin yan sa anak mo. Ba't di ko sasabihin, Iska? Namumuro na yung anak mo. Hoy, Selena, naturinga ka pa naman nag-aaral pero parang wala kang pinag-aralan. Simple pagrespeto nga sa amin ng nanay mo, nakakalimutan mo. Napakatikas ng ulo mo. Hindi ka marunong makinig kapag pinagsasabihan. Tapos ngayon na nagbunga yung pagiging suwail mo, biglang hindi mo na kaya at ayaw mo ng pangatawanan tong anak mo. Ayusin mo yung ugali mong yan. Kung ayaw mo, palayasin kita sa pamamahay na to. Palalayasin niyo ako, Tay? Aba, bakit hindi? Wala kaming anak na kasisama ng ugali mo. Hindi naman siguro kailangang umabot tayo sa ganyan. Kaya pagsabihan mo yung anak mo, kasi palalayasin ko talaga yan. Napakabastos. Walang modo. Galit na galit daw si Lolo noon kay nanay ayon sa kwento sa akin ni Lola. Ewan daw ni na Lolo't Lola kung anong elemento ang sumapi sa nanay ko para ilabas ako ng bahay at ilapag kasama ng mga basura. Yun daw yung mga tipo ng pag-uugali o kilos na tipong nababasa lamang ni Lola sa mga kwento. Masyadong mainit ang tagpo ng eksenang yon ayon kay Lola. Hindi naman daw ako sinut ng nanay ko sa basurahan. Ipinatong niya lamang ako sa may basura na nasa gilid ng pinto sa labas ng bahay. Matapos magsabi si Lolo na palalayasin niya ang nanay ko ay kitang-kita nila yung takot sa mga mata ng nanay ko. Kaya naman simula noon ay hindi na niya ako pinagdiskitahan pa. Pero mas naging overprotective sa akin ng lolo at lola ko at hindi na rin nila pinapalapit sa akin si nanay. Kung ako ang magkakaanak ay hindi ko magagawa sa anak ko ang ginawa sa akin ng nanay ko. Kaya nga hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala kung paano niya naatim. Naitapon sa basurahan na para bang hindi niya kadugo at hindi nanggaling sa sinapupunan niya ng 9 na buwan. Buti na lamang to the rescue ulit sina lolo at lola. Kaya wala namang nangyaring masama sa akin noon. Iyak ako ng iyak nang ikwento sa akin ni Lola kung ano nga ba ang mga nangyari noon. Pero lagi rin niyang sinasabi na huwag magtatanim ng galit sa sarili kong ina dahil masama yon. Pagkalipas nga ng 1 taon ay nakagraduate na si nanay at sobrang saya ni na lolo at lola dahil sa wakas ay nagbunga na ang paghihirap nila sa pagpapaaral sa nanay ko. Nagdesisyon si nanay na magtrabaho sa Cebu noong nakatanggap siya ng job offer doon. Agad siyang nag-asikaso ng requirements para makalipad papunta doon. Nangako siya kina lolo at lola na magbabakasyon pa rin sa amin para dalawin ako, Papa Dudut. Pero hindi yon natupad dahil lingid sa kaalaman namin. Paraan niya lamang pala yon upang tuluyan na akong iwanan sa poder ng mga lolo at lola ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, bagaman wala akong tatay at kinalakihang nanay ay hindi naman nagkulang sa pag-aalaga at pagmamahal sa akin sina lolo't lola. Walang araw simula nang dumating ako sa buhay nila na hindi nila ako tinuring na mahalaga. Para sa akin ay hindi ko lang sila lolo at lola. Sila na rin ang kinilala kong mga magulang. Malungkot na hindi na ako binalikan ng nanay ko pero hindi naman ako nagtanim ng galit sa kanya. Inisip ko na lamang na balang araw ay maaalala niyang may anak siya at balikan niya at babalikan niya rin ako. Nagpapadala pa rin naman ng pera si nanay sa amin para may panggastos kami. Doon din kinukuha ang pambaon ko sa eskwelahan at pambili ng damit at gamit tuwing pasukan.
Pero hindi na talaga siya umuwi pa sa bahay namin. Lagi ko noong naririnig na pinakikiusapan ni Lola si Nanay kapag kausap niya sa cellphone na umuwi naman sa amin sa Binangonan para makita ako. Pero laging nagdadahilan si Nanay na busy siya sa trabaho niya. Kapag sinasabi ni Lola na kausapin man lang niya ako ay mabilis na napuputol ang linya ng tawag at napapabuntong hininga na lamang si Lola. Pag nangyayari yon ay palihim akong umiiyak sa CR namin. Tapos maghihilamos ako ng mukha para hindi halata. Mahabang panahon ko nang hindi nakikita si Nanay, Papa Dudut. Noong 18 years old na ako, kundi dahil sa iilang litrato ni Nanay sa bahay, ay hindi ko na maaalala ang mukha niya. Masasabing naipon ng husto ang pagkasabi ko sa kanya. Kahit alam ko na hindi niya ako gustong makita, ako naman ay gusto ko pa rin makita ang nanay ko at mayakap siya kung pahihintulutan niya. Papa Dudut, isang araw ay mayroong binalita sa akin si Lola na labis na nagpasabik sa akin. Sabi niyo sa akin ni Lola may sorpresa kayo. Ano po yun? Nako, halatang halata na excited yung apo nating malaman yung sorpresa natin sa kanya, Iska. Oo nga eh. Hindi na makapaghintay na matapos tayong kumain. Sus, ano naman po pinagkaiba kung sabihin niyo na ngayon at mamaya? Sasabihin niyo pa rin naman po, La. Plano sana naming hindi muna sabihin agad kasi nga sorpresa. Kasi tong Lolo Abner mo, napakadaldal. Nalaman mo tuloy, Apo. Ako pa yung nasisi, excited lang naman yung tao. Ikaw talagang sisisihin ko, alangan naman yung kapitbahay. Sabi ko nga ako na may kasalanan. Ay, kapag talaga tinutoyo ang mga babae. Bakit? May reklamo ka sa toyo ko? Ay sabi mo nga sa akin nung nililigawan mo ko, handa ka maging siomay kapag tinutoyo ako, di ba? Huwag mong itanggi yan. Hindi ko naman tinatanggi, Iska. Gusto ko po sanang matuwa kasi ang sweet-sweet nyo kahit corny na minsan pero di nyo pa po sinasabi sa akin yung sorpresa nyo lang. Sige na po, gusto ko nang malaman eh. O siya, sige na nga. Total hindi mo rin naman kami titigilan, Apo. Kulit-kulit mo. Mana ka sa lolo mo. Ako na naman ang nakita. Okay lang yan, Lo. Ibig sabihin, ikaw lang ang nag-iisang lalaki sa paningin ni Lola kasi kayo lang lagi niya nakikita. Ay! Bigla akong kinilabutan dun ah. Grabe ka naman, La. Parang mas corny ka pa yata sa amin ng lola mo, Apo. Nakakasakit kayo ng kalooban, Lo. Gusto mo ba malaman yung sorpresa namin o hindi? Siyempre gusto po. Uuwi na ang nanay mo rito sa atin sa Makalawa, Bri! Talaga po? Hala, makikita ko na si nanay. Kaya lang, baka galit pa rin siya sa akin, La. Bakit naman magagalit ang nanay mo sa'yo? Wala ka namang ginagawang masama. Di ba ayaw niya nga sa akin? Sabi niyo tinapon pa niya ako sa basurahan nung baby ako. Matagal na naman yon. Sigurado nagbago na yung nanay mo. Kaya nga siya uuwi rito sa atin eh. Tama ang lolo mo. Tsaka kasama mo naman kami kaya hindi mo kailangan matakot. Pero nag-overthink pa rin po ko. First time ko lang po siya makikita sa 18 years ko rito sa mundo. Nandun na yung excitement pero kabado pa rin po ako. Paano kung hindi pa rin nagbabagong turing niya sa akin? Paano kung ayaw niya pa rin sa akin bilang anak niya? Alam naman ng nanay mo yung sitwasyon. Tsaka sigurado ko na hindi siya uuwi rito sa atin kung hindi kanya nami-miss, Bre. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. Pero ano bang sabi ni Selena? Dito na raw ba siya ulit titira sa atin? Parang. Umalis na yata siya sa trabaho niya sa Cebu eh. Biglaan nga raw pero nasa plano na rin naman niya. Sabi niya may sikasuhin siyang papeles dito sa Maynila. Hindi ko lang alam kung ano kasi hindi naman niya sinabi. Baka dito na siya magtatrabaho para mas malapit sa atin, hindi kaya? Ay, sana nga ganun. Para naman magkasama-sama na tayong pamilya. Basta Apo, maging malapit ka sa nanay mo ha? Kasi ang tagal niyo ring hindi nagkita. Tsaka kalimutan mo na rin anumang hinanakit at tampo mo sa kanya. Matagal na yun eh.
Malaki ka na rin naman. Opo, La. Sabi niyo nga po, masama magtanim ng galit sa ibang tao, lalo pa kaya sa sarili kong nanay. Oo, yung kasi ang turo sa simbahan. Magmahalan at matutong magpatawad. Basta, paghandaan mo ang pagdating ng nanay mo. Iparamdam mo sa kanya kung gaano ka kasabik sa kanya at kung gaano mo siya kamahal. Papa Dudut, tama naman si Lola. Laging turo sa mga misa sa simbahan ang pagmamahalan at pagpapatawad. Kaya nga yung lahat ng tampo at hinanakit ko sa nanay ko ay agad na nawala nung nalaman kong uuwi siya sa bahay namin. Excited ako at hindi ko na nga mahintay yung araw na sa wakas ay magkikita na kami ng personal. Sa Facebook ko lang kasi siya ini-stalk at hindi pa niya sinisin yung mga message ko sa Messenger. Pero iniisip ko na lamang na baka busy siya sa trabaho niya, lalo na managerial ang posisyon niya. Excited din sina lolo't lola dahil sa wakas ay makikita na nila ang anak nila. Alam ko kasi kung gaano sila nangulila sa nanay ko. Kaysa isang anak kasi nila, si nanay. Dumating na nga yung araw ng pag-uwi ni nanay sa bahay. Galing pa akong school noon kasi may klase kami nung araw na yon. Nagmamadali akong umuwi sa amin at halos madapa na nga ako kasi tinakbo ko talaga. Lalong lumapad ang ngiti ko noong marinig ko ang boses ng nanay ko habang inaalis ko yung sapatos ko sa may pinto. Pero agad na napalitan ang pagtataka at kaba yung ngiti at excitement ko nang unti-unting luminaw sa akin ang pinag-uusapan nila ng lolo at lola ko, Papa Dudut. Umuwi ka lang pala rito para umalis din, nak. Akala ko pa naman dito ka na sa bahay uuwi. Sasamahan mo na kami ng anak mo. OA nyo naman, Nay. Saka anong gagawin ko rito? Sige nga. Huwag kang ganyan magsalita sa nanay mo, Selena. Akala pa naman namin nagbago ka na, pero bastos ka pa rin. Di ko naman po binastos si Nanay. Sinabihan ko lang naman siyang OA. Ibig sabihin, overacting. Wala naman po akong sinabi na dito na ako magtatrabaho. Mas lalong ayokong tumira rito sa bahay natin kasama kayo. Umuwi lang ako dito kasi kailangan ko mag-asikaso ng mga papeles para makalipad na ako pa Amerika. Ang layo ng Amerika rito sa atin, nak. Oo, Nay, at wala po akong pakialam. Matagal ko ng pangarap na makapag-abroad. Tapos ngayon meron na akong pagkakataon. Palalagpasin ko pa ba? Bakit kasi naisipan mo pang dun magtrabaho pwede namang dito na lang sa atin? Sino may sabi sa inyo na magtatrabaho ako dun? Mag-aasawa na po ako. Taga dun mapapangasawa ko, Nay. At pinapapunta niya ako dun. Sabi niya sagot niya mga gastos at pag-aasikaso ng papeles ko, pati pamasahe. Kaya pumayag na rin ako. Ano ka mo? Mag-aasawa ka na? Hindi mo man lang pinapakilala sa amin ng nanay mo? Matanda na po ako para magdesisyon sa sarili ko. Saka kaya nga ako nagpunta rito para sabihin sa inyo. Gaano na ba kayo katagal magkarelasyon ng lalaking yan at sasama ka na sa kanya dun sa Amerika? Hey, dami niyo naman pong tanong. Ipapaalala ko lang po uli sa inyo na matanda na ako. 39 years old na ako. Malapit na nga ako mag-40 Pero kung ituring niyo ko para pa rin teenager, kainis ah. Aalis din pala kayo, Nay. Iiwan niyo pa rin pala po ako ulit. At sino ka naman? Siya lang naman yung anak mo, si Bri. Yung batang iniwan mo sa amin ng nanay mo. Aba, malaki ka na nga talaga, no? Pero hindi pa rin nagbabago yung mukha mo. Nakikita ko pa rin sa'yo yung tatay mong ulupong. Selena, hindi naman yata tama na pagsalitaan mo ng ganyan ng anak mo. Wala naman siyang kasalanan sa'yo. Malaki kasalanan niya kasi nabuo pa siya. Siguro kung wala siya, di sana ako iwan ng boyfriend ko. Hanggang ngayon ba naman sinisisi mo pa rin si Bri sa kasalanan ng lalaking yon? Walang kasalanan ng anak mo. Sa damuhon na yun ka magalit. Akala ko pa naman. Excited din kayo na makita ako, Nay. Pero mukhang nagkamali po ako. Bakit naman ako may excite na makita ka? Selena! Totoo naman sinabi ko, Nay. Hindi ako excited na makita yung babaeng yan kasi wala naman akong pakialam sa kanya. Buti nga binuhay ko pa rin siya at pinag-aral Sapat na yun. Huwag na siyang umasa na magpapakananay ako sa kanya. Kilabutan ka nga sa sinasabi mo, Selena. Ginigigil kasi ako ng babaeng yan
Halata namang noon pa lang hindi ko na siya gusto. At hindi na rin magbabago kahit na lumipas pa ang mahabang panahon. Ay! Kairita kayong lahat. Kita niyong pagod yung tao eh. Makatulog nga muna. Papa Dudut, sobrang sakit palang marinig mula mismo kay nanay na hindi niya ako mahal. Para kong sinaksak ng libu-libong kutsilyo, kaya naiyak na lamang ako. Bukod doon ay umuwi lamang pala siya para iwanan kami ng tuluyan. Kaya imbes na masayang reunion ang nangyari, natahimik na lamang kami nina lolo't lola at walang nasabi. Alam din kasi nila na kapag may gusto si nanay, hindi nila ito mapipigilan. Kaya sa huli hinayaan na lamang nila ito. Nanatili ang nanay ko sa bahay namin ng 1 buwan habang nag-aasikaso ng mga papeles niya pa Amerika. Matagal na niya talagang nasimulan ang pag-aasikaso. Taon na rin yata. Pero hindi siya makapag-focus dahil may trabaho siya. Kaya nung nakapagpasya siya na gusto na niyang pumunta sa Amerika, ay nag-resign siya sa kumpanyang pinapasukan niya sa Cebu at umuwi sa amin pansamantala. Sa loob ng 1 buwan na yon, sinubukan ko makipaglapit ng loob sa nanay ko. Pero siya mismo ang umiiwas sa akin. Kung kausapin nga niya ako ay saglit lang at kung tratuhin niya ako ay para bang hindi niya ako anak. Siguro nga ay kinalimutan na niyang anak niya ako. Kaya naman nasaktan ako ng husto. May sa ilang beses din siyang kinausap ni Lola na makipagbanding naman sa akin pero ayaw ni nanay at madalas na nauuwi lang yon sa pagtatalo nilang mag-ina. Kaya ako na lang mismo ang umiiwas sa kanya, Papa Dudut. Nahihirapan lang ako dahil magkasama kami sa isang bubong. Tapos ganun pa yung trato niya sa akin. Madalas ay busy siya sa cellphone at ka-video call yung fiancé niya. Tapos kakausapin lang niya ako para utusang ikuha siya ng pagkain o inumin. Minsan ay para ipagtimpla siya ng kape o di naman kaya ay linisin ang mga kalat niya at labhan ang mga damit niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang makumpleto ang mga papeles ni nanay ay agad siyang nag-impake ng mga damit at gamit niya. Kitang-kita ko sa mukha niyang excitement na makapunta sa Amerika. Siyempre, alalang-alala sina lolo at lola para sa nanay ko, lalo pat malayong lugar na yung pupuntahan niya. Sa katunayan ay sinubukan pa nga nila ulit itong pigilan pero nagalit lang sa kanila ang nanay ko. Nasaktan ako para kina lolo at lola dahil wala naman silang hangad na masama sa kanya. Doon ko naisip na wala na talaga siyang pakialam sa mga magulang niya, lalo na sa akin na anak niya, Papa Dudut. Kaya yung kaunti na lang na pagmamahal ko sa nanay ko ay nawala na. Sa katunayan, nung umalis siya sa bahay namin ay hindi na ako naghabol pa sa kanya. Hindi na rin ako umiyak. Pero nasaktan ako sa hagulhol ni na Lola para pigilan ulit siya. Kaya lang ay nagbingi-bingihan ang nanay ko at nagawa niya pang itulak si Lola noong kapitan siya nito sa braso para pigilan. Doon na nga ako nagalit sa kanya kaya sinabihan ko siya na huwag na siyang babalik sa bahay namin. Kitang-kita ko ang matinding galit sa mga mata ng nanay ko pero sinalubong ko lang yon ng mas matinding galit. Simula nang umalis si nanay ay hindi na kami nakarinig pa ng balita sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko na rin in-stalk ang Facebook niya. Sa katunayan, blinak ko siya doon at binura ko rin yung mga chat ko sa kanya. Nag-focus ako sa pag-aaral habang nagtatrabaho para mas matulungan ko ang sarili ko na may pantustos ako sa pag-aaral ko. Matanda na rin kasi sina lolo at lola para maghanap buhay. At naaawa na ako sa kanila lalo na tuwing nagreklamo sila sa rayuma nila. Napakasipag pa naman nilang magtinda ng mga gulay at prutas sa palengke. Doon nila ginamit ang huling pera na iniwan sa amin ni nanay bago ito umalis. Kaya nung nakapagtapos ako, pinangako ko kina lolo at lola na babawi ako sa kanila.
gusto ko silang bigyan ng maayos na buhay, kaya nga naghanap ako ng mapapasukang trabaho. Swerte naman dahil nakapasok ako sa isang kumpanya. Pero sa totoo lang ay kulang na kulang pa rin ang sweldo ko, lalo nung nagkasakit si Lolo. Dahil sa katandaan ay naging mahina na ang resistensya niya. Pabalik-balik kami noon sa ospital nung nagsimula ang pandemic. Tinamaan siya ng COVID-19 virus, dahilan para lumala ang kondisyon niya at tuluyan siyang kunin sa amin noong July 2020. Ang sakit-sakit mawala ng lolo, pero sa kabila ng lahat ay nagpatuloy pa rin kami ni Lola. Pero noong 2022 ay muli kaming sinubok ng kapalaran nang ma-diagnose na may stage 2 ovarian cancer ang lola ko. Huwag niyo po akong iwan. Hindi ko po kakayanin kung pati kayo mawawala sa akin. Matanda na ako, Apo. Hinang-hina na rin ako. Baka nga hindi na ako abuti ng umaga. Kaya hayaan mo na ako magbilin sa'yo. Ayoko magbilin kayo kasi parang niyo na rin sinabing mawawala na nga kayo sa akin agad. Hindi niyo po ba narinig ang sinabi ko? Hindi ko pa kaya. Kamamatay lang ni Lolo, halos magdadalawang taon pa lang na. Anong gusto mong gawin ko? Diyos na rin yung may gusto na magpahinga ko. Tignan mo, nagkasakit pa ako. Kaya nga ipapagamot ko kayo na. Pumayag na kasi kayo. Hindi na rin kakayanin ng katawan ko yung gamutan. Tsaka mahal ang pagpapagamot sa kanser, Apo. Malulubog ka lang sa utang. At ayoko mangyari sa'yo yun. Pero mahal ko po kayo at ayoko mawala kayo sa akin. Mahal din naman kita. Pero hayaan mo na akong magpahinga. Miss na miss ko na rin ang lolo mo. At gusto ko na siyang makita. Para sa akin, sapat na yung halos 7 dekada ko rito sa mundo. Masaya na ako kasi naalagaan ka namin ng lolo mo at napalaki ng maayos. Lahat ng yun utang na loob ko sa inyo ni Lolola. Kung wala kayo, wala rin ako sa mundo. Hindi ko rin po makakaya ang lahat kung hindi niyo ako ginabayan at inalalayan. Para sa akin, di ko lang kayo lolo at lola. Magulang ko rin po kayo. Pero wag na wag mo pa rin kalilimutan na may totoo kang nanay, Apo. Ano po bang sinasabi niyo? Matagal na akong walang nanay. Meron. Kaya nga sana mahanap mo sa puso mo yung pagpapatawad para sa kanya. Pwede ko po siyang patawarin pero ayoko na siyang ituring na nanay kasi hindi naman niya ako tinuring na anak eh. 'Di ba? Paulit-ulit niyang sinabi na sana nawala na lang ako, na hindi niya ako gusto. Gabi-gabi ko pong naririnig sa isip ko kung paano niya yung sinabi sa pagmumukha ko noon. Kaya naman ayoko na siyang ulit makita. Pero paano kung nagbago na siya? Akala rin natin nagbago na siya nung nagtrabaho siya sa Cebu at iniwan niya ako sa inyo. Pero nagkamali tayo. Ngayon pa kaya na ang layo na ng narating niya. Kaya paligurado, hindi niya na tayo naaalala. Kaya di na po ako maasa na babalik siya la. Paano kung kailangan ka pala niya, Apo? Kailangan niya ang tulong mo. Bakit niya naman ako kakailanganin? Di na nga ako naiisip at hindi niya rin ako mahal. Hindi ko alam, basta bilang magulang ramdam ko na meron siyang mabigat na pinagdaraanan. Nito kasing nagdaang gabi, lagi kong napapanaginipan si Selena. Umiiyak siya at humihingi ng tulong sa mga panaginip ko, Apo. Kaya ako nasabi na baka kailangan niya tayo. Lalo ka na anak niya. Pero paano kung kabaliktaran pala ibig sabihin ng panaginip niyo la? Di napahiya lang tayo kapag sinubukan pa natin makipag-usap ulit sa kanya. Baka nga pagsalitaan niya pa tayo ng masasama at masasakit kasi doon naman siya magaling eh.
Ewan ko ba kung anong nangyari sa anak naming yun ni Abner? Kung saan kami nagkulang o kung naging masyado kaming mahigpit para maging swail siya sa amin ng tatay niya. Simula nung umalis siya sa bahay, walang araw na hindi namin siya inisip. At hanggang sa huling sandali ng lolo mo, hinahanap niya sa akin ang nanay mo. Kahit naman ako, kung pwede lang talaga, gustong-gusto ko na siyang makita. Ang dami kong tampo kay Selena. Dahil paano niya tayo natiis? Lalo ka na anak niya. Pero kahit kailan, hindi naman ako naghangad ng ikakasama niya. Sana, kung nasan man siya ngayon, nasa mabuting kalagayan siya. At kung loloobin ng Panginoon, sana magkita pa rin kayong mag-ina. Papa Dudut, ilang beses kong pinilit si Lola na magpagamot pero siya na nga ang tumatanggi. Hindi na rin daw kasi kakayanin ng katawan niya kaya naman tinanggap na lamang niya ang kabalaran niya. Siyempre, nalungkot ako. Umiyak ako pero sinabi ng lola ko na kailangan kong maging matapang lalo't lahat ng tao ay hahantong din sa kamatayan. Oo nga, pero nainis pa rin ako sa kanya noong mga panahong yon kasi hindi niya naiintindihan ang nararamdaman ko. Pag nawala siya sa akin, mag-isa na lamang ako. Pag namatay siya, wala na akong pamilya. Wala na rin akong dahilan para magpatuloy pa sa buhay ko. Dahil sa progreso ng sakit ni Lola ay mabilis siyang nanghina at noong taong ding yon ay tuluyan na siyang kinuha sa akin ang kamatayan. Durog na durog ang puso ko nang pati ang lola ko ay iwanan ako. Ilang beses ko pang tinanong sa Diyos kung anong kasalanan ko kasi ginawa niya akong ulila. Ni hindi ko pa nga natutupad ang pangako ko kina lolo at lola tapos ay nawala na sila kaagad sa akin. Madami akong katanungan na hindi na nasagot, Papa Dudut. Aminado ako na nalugmok ako sa matinding kalungkutan dahilan para mag-resign ako sa trabaho ko. Yun talaga yung masasabi kong darkest moment ng buhay ko. Maswerte ako dahil hindi pa rin ako pinabayaan ng Diyos. Tapos nakilala ko pa yung boyfriend ko na active member ng isang church. Inilapit niya ako sa Ama kaya unti-unti akong nakabangon at nagkaroon ng pag-asa. Simula noon ay naging miyembro na ako ng simbahan nila at aktibong dumadalo sa mga church services, Papa Dudut. Noong taon ding yon ay naisip kong sumugal sa negosyo kaya naman sinubukan kong magtinda ng RTW online. Pumatok naman. Tiyanaga ko lang hanggang sa nakaipon ako ng pera at dumami ang paninda ko. Tapos sinubukan kong kumuha ng pwesto sa Taytay, Tiangge hanggang sa nanganak na yung isa pang pwesto ng isa pang negosyo. Papa Dudut, sobrang saya ko. And at the same time ay thankful kay Lord dahil sa mga blessings niya para sa akin. Tapos last year lang ay nagpakasal na kami ng boyfriend ko pero wala pa naman kaming anak sa kasalukuyan. Noong January 2024, isang araw may nakarating sa akin na balita tungkol sa nanay ko na lubos kong hindi inaasahan. Meron daw siyang early stage ng chronic kidney disease at matagal na niyang iniinda ito. Pero ang pinagtataka ko ay anong ginagawa niya sa Cebu buong akala ko ay nasa Amerika siya. By the way, ang naghatid ng balita sa akin ay ang anak niyang babae na half-sister ko na 10 years old na. Lalong dumami ang mga tanong sa isipan ko ng mga panahong yon. Nakiusap sa akin yung bata na pumunta ako ng Cebu dahil gusto raw akong makita ng nanay ko.
Ayoko na sana makipag-ugnayan sa kanya pero naalala ko yung sinabi sa akin ni Lola bago siya nawala. Ang magkita kami at magkapatawaran ng nanay ko. Nak, akala ko hindi ka na makukumbinsi ng kapatid mo na puntahan ako rito sa Cebu. Akala ko kasi ayaw mo na akong makita matapos yung lahat-lahat ng mga ginawa ko sa iyo simula nung bata ka pa. Akala ko rin po kaya ko kayong tiisin pero mali ako. Kasi matapos kong makita yung pictures nyo na sinend ng kapatid ko, naawa po ko sa inyo tapos bigla na lang nawala yung mga tampo at galit sa dibdib ko. Kaya pumunta po ako agad dito para makita kayo. Kumusta na po ba kayo? Hindi maayos. Ang daming masakit, nak. Kahit puro na lang higa yung ginagawa ko, hindi pa rin ako makapagpahinga. Hirap din akong matulog sa gabi kaya pagod na pagod ako sa umaga. Buti na nga lang nandyan yung dalawa mong kapatid. Inaasikaso nila ako. Hindi ko kasi talaga kaya kung ako lang. Mahirap po talaga pag ganyang may sakit. Oo. Wala rin akong ganang kumain. Kasi pakiramdam ko, masama sa akin lahat ng kakainin ko. Kaya po kayo lalong nanghihina kasi di kayo kumakain, Nay. Ewan ko. Pero naisip ko na baka karma ko na to kasi naging masama akong anak at nanay sa'yo. Kumusta na pala sina nanay at tatay? Bakit di mo sila kasama? Tungkol po sa bagay na yan. Huhulaan ko. Kasi matanda na sila. At ang alam ko may takot sa matataas na lugar si nanay. Kaya di mo talaga mapapasakay sa eroplano yon. Mahihiluhin din yon. Wala na po sila ni Lolo, Nay. Ha? Ano bang sinasabi mo dyan? Patay na po sila. At hindi ko man lang alam. Anong klaseng anak ako? Ang sama-sama ko. Nay, kumalma po kayo. Baka makasama sa inyo yung pag-iyak niyo eh. Hindi ko lang kasi mapigilan. Pakiramdam ko napakawalang kwentang anak ko kasi hindi ko man lang naalala yung mga magulang ko. Namatay sila na hindi man lang ako nakakahingi ng tawad sa kanila, anak. Namatay po si Lolo noong 2020 dahil sa COVID-19. Si Lola naman po noong 2022 dahil sa ovarian cancer. Ayaw niya na rin magpagamot kasi raw matanda na sila. Pero bago sila nawala, hinahanap nila kayo pareho, Nay. Miss na po nila yung kaisa-isa nilang anak. Miss na miss ko na rin sila. Pero hindi ko na sila makikita pa. Sigurado akong galit na galit sila sa akin. Hindi po. Hindi na sila galit sa inyo kasi matagal na nila kayong napatawad. Napatawad ko na rin kayo kasi tama si Lola. Nanay ko pa rin kayo. At mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita, anak. Patawarin mo ako sa mga nagawa ko sa'yo. Patawarin mo ako kasi ngayon lang ako nagkalakas ng loob na makipag-usap sa'yo. Naduwag kasi ako. Natakot na baka hindi mo ako mapatawad. Pero kinumbinsi ako ng mga kapatid mo na subukan ka pa rin nilang pakiusapan, nakausapin ako. Yun na lang kasi yung tanging hiling ko bago man lang ako bawian ng buhay.
Hindi pa po kayo mamamatay, Nay. Huwag po muna kasi ngayon na lang ulit tayo nagkasama eh. Pero nahihirapan na ako. Wala na rin kaming perang pampagamot. Nalubog na rin kami sa utang at naubos lahat ng ipon ko. Hirap na kami, nak. Awang-awa na rin ako sa mga kapatid mo. Ang babata pa nila para maulila sa ina. Kaya nga po, lumaban po kayo. Huwag na po kayo mag-alala dun sa gamutan niyo kasi ako na po ang bahala, Nay. Kahit naman paano, may negosyo ako. At wala pa rin naman kaming anak ng asawa ko kaya maaalagaan ko pa po kayo. Basta wag po muna kayong sumuko, Nay. Kasi gusto ko pa kayo makasama ng matagal eh. Gusto pa rin naman kitang makasama ng matagal, nak. Gusto kong bumawi sa mga panahong hindi ako nagpakananay sa'yo. Kaya lumaban po kayo kasi marami pa po tayong gagawin na magkasama. Kasama yung mga kapatid ko. Ngayon na wala na sina lolo at lola, akala ko wala na rin akong pamilya. Pero hindi pa rin po ako pinabayaan ng Diyos kasi tinalik niya kayo sa buhay ko para maging pamilya ko. Kaya ang saya-saya ko po, Nay. Masaya rin ako, nak. Salamat kasi nagkita tayo uli. Kung alam mo lang na kinasabikan ko yung araw na to. Yung araw na makahingi ng tawad sa'yo. Pinapatawad ko na po kayo, Nay. Kaya dapat magpalakas po kayo, ha? Papa Dudut, ikinuwento ni nanay na hindi na natuloy yung kasal nila ng fiancé niya sa Amerika matapos itong atakihin sa puso 3 araw pagdating ni nanay doon. At dahil hindi naman siya pumunta doon para magtrabaho ay kinailangan din niyang umuwi sa Pilipinas pagkatapos ng libing. Sobrang gulo daw ng isipan ni nanay noon at hiyang-hiya rin siya sa amin kaya hindi na niya nakuhang umuwi pa sa bahay para magpakita. Nagstay daw siya sa kaibigan niyang taga Maynila at pumasok sa pinagtatrabahuhan nitong hotel bilang housekeeper. Doon niya nakilala ang tatay ng mga anak niya na tubong Cebu. Nung nabuntis siya ay umuwi sila sa probinsya nito sa Argao para doon na manirahan. Doon na rin pinanganak ang pangalawa nilang anak pero 5 buwan pa lang yung baby ay naaksidente yung kinakasama niya matapos itong mabagsakan ng hollow blocks sa ulo nang mapadaan ito sa isang ginagawang gusali. Nakomatos pa raw ito ng 1 linggo bago binawian ng buhay. Simula noon ay sinanay na ang nagtaguyod sa 2 niyang anak. Nagtinda siya ng street food sa mga eskwelahan at gumawa ng mga doormat at naglalako ng balot sa gabi bago siya nagkasakit at tuluyang huminto sa pagtatrabaho. Sobrang sakit na marinig lahat ng pinagdaanan ni nanay. Kaya nga pinangako ko sa sarili ko na gagawin ko ang lahat para pagaanin ang buhay nila, Papa Dudut. Sa kasalukuyan ay nasa Binangonan, Rizal na sina nanay at ang 2 ko pang kapatid. Tuloy-tuloy ang pagpapagamot ni nanay at masaya ako kasi kinakikitaan namin ng progreso ang katawan niya. Pinabalik ko rin sa pag-aaral yung 2 kong kapatid at sinabihan sila na hanggat nabubuhay ako ay pagtatapusin ko sila ng kolehiyo. Kahit na masakit yung pinagdaanan ko sa kamay ng sarili kong ina, iba yung sarap sa pakiramdam. Noong natuto akong magpatawad, mas magaan sa dibdib at mas masaya ako ngayon na magkakasama na ulit kami. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat sakaling mapili po ninyong i-air ang kwento ng buhay ko. Sana po ay kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless and more power po sa Barangay LS 97.1 at sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Bree. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay
97.1. forever.